nga po pala si Are. Shoutouts, maraming salamat talaga sa lahat ng tumulong at pumunta rito. Palakpakan natin yung sarili natin. Siyempre, sa tumulong, si June Tattoo, Artworks, KB Vapors, Psych Vape Shop, Vanessa Clothing, Murang Taiwan Cellphone, Vanessa, SM Shoppers Meet. Yun, maraming salamat. So ito, pakilala na. Sa kanan ko, tol. Pakilala ko. Yo, Jigsaw, motherfucker! Bata pa sa Y! Mas naman ang lay, mas lalo pa ako nagtangka. Di inisip na sumuko kahit pa ay mabalda. Kahit masuka lang daan, tanggapin mo bawat balya. Kapag palagi na antay ka lang, mahalagay andyan ka lang. Madang ka, makumpiyansa lang, matulak ka, adjust na lang. Lagi kong iniisip na ang hirap ay sa una lang. Lahat handa gawin, basta pangarap makamit ko lang. Yo, shoutout, Are Music, Talimbara. Yun. Okay, sa aking kaliwa, magpakilala na kakabadi. Yo, J-King motherfucker! Ay, bakit ba nagagano? Bakit nila mo nainggit ang mga piling batikan? Patay, yari na kayo ngayon, kaya ilulubog ko kayo sa inyong kahihiyan. Di ka veterano porkit datihan ka, di ka magaling porkit nakasampa. Piling sa sarili sila ay sikat na, wala nga tumatak sa dami yung kanta. Mga pangarap ko kasi natupad na, samantalang ikaw ay nangangarap ka para... Shoutout nga pala, syempre kila Ate Jillian, kila Ate Beth, kila RM Music, tangina, kila Cheng. Solid, salamat sa pagbabalik dito. Citizen na ako dito. Sa lahat na nagpunta, syempre sa lahat ng tawag na nandito rin. Solid. Yun. Round 101 yun. Okay, so, hihingi ko muli ang ingay ng talimba! Okay, toss coin. Okay, nag-usap na sila. Nag-usap na sila. Mauna, Ako na lang una. JK. Yo, di ko kinabisado sulat ko. Kasi wala naman ako ditong pake. Feeling ko nga ako si Al James. Kasi sinulatan ko lang to ng isang gabi. Talimbara game! Yeah! Tangin mo, Jigsaw, ang pangit mo! Kamukha mo si Redford White. Tapos yung asawa, si Babalu. Hindi lang ako nakakahalata, hindi lang only me. Oo, Redford White at Babalu, kasi yung mukha mo pang comedy. Nakakatawa ka. Tapos yung pisngi mo, butas-butas pa. Siguro pag umiinom ka ng tubig, yung tubig sa pisngi mo lumalabas na. Sabi nila pag tinitigyawat daw in love. Nako, hindi yan totoo. Bakit eto? Puno ng tigyawat pero walang nagmamahal sa'yo. Cute ng pisngi mo, ang taba. Kaso parang hinampas na lang ka. Tapos sinundan pa ng durian, kaya pala ang lala. O puro mukha mo na lang ba angle ko? Natural na yan, Judas. Na yan ang tatadtarin ko ng angle dahil dyan ako nakakita ng maraming butas. Ang laki mong tanga. Tapos nagsasabu ka pa. Kung sa Pinas ka nagkakaganyan, putang ina, sigurado patay ka na. Kaya laging lusaw pera neto. Aba, mahiya ka naman. Imbis na ikaw magpadala sa Pinas, ikaw pa dito pinapadalan. Tanginan to, nakakatawa. Dapat nirereklamo ka sa kinauukulan. Imbis na makatulong ka sa pamilya mo, ikaw pa tong tinutulungan. Puta, nag-ibang bansa ka pa. Kung pasanin ka rin sa inyong bahay. Para saan pa at nandito ka? Para masabing kahit papano may narating ka sa buhay. Alam mo yung pangalan mo, hindi dapat Jigsaw. Dapat Perwisyo. Di ka pwedeng laging makipagsabayan kung anong meron sila. Tandaan mong iba ka sa kanila at sila sa'yo'y iba. Di ba dati din tong MC ng laklakan? Aba, biglang lumipat ng pwesto to. Kaya pala ayaw nyo na sa laklakan kasi syabuhan na yung gusto. Sana palayain na si Looney. Tapos ikaw na yung ikulong. Lagyan ka sana ng preso sa puwet ng petroleum jelly. Habang tinitira ka sa tumbong. Tapos sigurado naman natitigil ka na doon sa pagrarap. At pag ikaw na ay hirap, tawagin mo si Kibuloy, siya nang bahalang magpasta. Anong banat? Jigsaw. Yo! Ang haba na sinabi mo, pre. Muntik na akong mag-arthritis. Putang ina, araw ng event, putang ina, nagpa-practice. Magaling kang battle rapper, Tol. Magaling kang battle rapper, Tol. Putang ina! Na! Magaling kang battle rapper, Tol.
Muntik na ako sa'yo mawala ng respeto. Utang na nagbabasa ng cellphone, doon palang panalo na ako eh! Yo! Magre-rebat lang ako kay Shid. Etong Talimbara, battle to ng mga rapper, hindi to battle ng organizer. Hindi to battle ng organizer. Sa susunod, pag pinalabang ka ni Akim, galing-galingan mo naman, men. Kasi tangina, sa Alpha Martial Eagle, tumatayo kang abogado. Kung gusto mo, kampi kayo ni Alan, kampi kami ni RM, 2 por 2 na lang tayo! Agil ang pugo! Tangina, ay hindi, ito pala kalaban ko. Tangina, nagbabasa? Tangina, parang lumakas loob ko, tangina! Yo! Talimbara, kamusta? Aba, teka, dito naman pala itong putang inang to. Pabalik-balik ng Taiwan mo, congrats, may bagong organizer ka na naman na utok. Di ba solid ka kay Alan? Handa mo paglaban ng patayan o bigla ka nagpalitan nyo? Malamang si Tol RM nabuladas mo sa mga linya hanggang to. Huwag ka mag-alala, Tol. Solid kami sa'yo. Basta every time na may event ako lagi kukunin mo. Ganyan na ganyan yung mga baratan mo nung panahon inuuto mo pa si Jefferson Candido. Hindi ako maninibago sa'yo. Tsura pa lang puta, yung lasa masim-masim. Huwag ka mag-alala, Tol RM, di ako mapili sa pagkain. Alam mo na itong hinain mong balimbing. Kasi aminin mo, di ba bago ka mag-apply ng flip-top, sa going bulilit ka muna nag-tryout? Hindi ka nakapasok ng audition kasi di mo kabisado yung lyrics ng Dubi-Dubi-Dap-Dap. Tapos pagpupunta ka ng Taiwan, sabi ni Alan Beray, pagkakain ka sa labas, puta grabe ka daw makapagpa-take out, pero pag may battle ka sa flip-top, yung kawawang organizer, di mo man lang makuha, may shout out! Yeah, galing! Ganito pala yung battle MC. May Alan, may Jeff, may RM, ano mo sila, travel agency? 3 boss na mapipera, tinuhog mo na parang barbecue. Diyan galit na galit si Rapi Tulpo sa mga mahilig manggamit ng OFW. So ano ngayon ang yayabang mo sa akin? Nalaking probinsya ka? Nalaking probinsya rin ako. Sanay ako mamindot ng mga doorbell ng kapitbahay sa babanata ko ng takbo. Tapos yung mga alagang manok ng lolo ko, taginagyan siya sa mukha. Buwang tinluya, siyang mahaba, bagong pitas na papaya, mamaya-maya tinola na. Eh yung gano'n ka gangster, ikwento mo sa akin childhood mo. Paano mo ako sasabayin sa mga barang pang nutrients kung putang na malnourished ko? Simple lang yung aking pinupunto repa ko yun ay nakukuha mo. Alam mo kung ano yun? Wala nang paligoy-ligoy magpatabak aking ina mo! Kasi huling punta na ito ng Taiwan. Hinahanapan ako na ito ng shabu. Taka na, battery ko ng araw sa tarantado, dinala ko shabu-shabu. Tapos andun na kami sa lamesa. Sa tarantado, iba na yung kilos at galaw. Natalikod ako konti, pagharap ko si Tarantado, tinututar yung sabaw. Ang linaw-linaw ng sabi mo, diba? Ang sabi mo, magsyabu tayong dalawa. O ano ba ginawa natin? Di ba nagsyabu tayong dalawa? Yun ang hirap sa'yo, minsan putang ina, parang tanga. Pinakain ka na nga lahat, ang ina mo, galit ka pa. Kaibigan mo, King, hindi mo ako kaaway. Kung pupunta ka ng Taiwan, sa akin ka na iki-wifi. Punong-puno ka ng kahinaan, Tol, paano mo ako maiinggit? Eh 3GS ka nga, di ba? Kaya 3G lang yung internet. Marami daw siya naipanalong battle. Nasa YouTube daw yung ebidensya. Yan yung napapala mo kung kakain mo ng 20 log ng 30. Kasi di mo yung may tatanong, itong JT, putang ina, matapang yan. Yung kapitbahay nilang Duling, hinamon niyo yung titigan. May isa pa itong hinamon, putang ina, muntik na ako masiraan. Yung kapitbahay nilang Pilay, puta, hinamon niyo ng pangran. Yung kapitbahay mong bagong batak, hinamon mo ng tulugan. Yung kapitbahay mong buntis, puta, pinag-push up mo naman. Putang ina, pag eto kalaban, di ako lalaban ng patalinuhan. Kung akala sa Supreme Court, putang ina, basketballan. Tang ina mo, lagi mong pabalik-balik ng Taiwan, yung lagi mo sinisigaw. Wala kang ibang alam na salita, puro pujitaw. Galit silang lahat kay Ojima kasi yung tao nagtatakong. Ba't kay JK hindi kayo galit? Madalas doon naka-lipstick pag nagpe-perform. Time! Kina mo, inuuto ko daw mga organizer sa Taiwan. Yun ang sabi niya. Hindi yan totoo. Talagang solid lang ako makisama, kaya pabalik-balik ako dito, tangina mo. Eh ikaw, nasa laklakan ka din dati, di ba? O, asan ka na ngayon? Tangina ka. Laklakan dati, napunta ng Talimbara, sino ba limbing sa ating dalawa? Kaya nga ako nandito, kasi ako yung nire-request. Putang ina mo, hindi ko sila sinisip-sipan dahil kinukuha nila aking guest. Ano?
Putangin na mo kung ano sinasabi mo, tataywanis ka pang hayop ka. Pag taywanis ka naman, wala naman ako maiintindihan kahit isa. Akala mo nakukuha mo sila sa mga ganyan sinasabi mo. Di mo alam, natatawa ako sa'yo. Sabi niya, may nagbabasa daw ako. Nagpa-practice lang daw ako. Nagpa-practice nga ako kasi praktisan lang tingin ko sa'yo. Nakakahiya, ano? Ang tanda-tanda mo na, pinagpa-practicean ka pa ng bata. Putang na, di ko na binasa o nag-freestyle na lang ko ng talata. Para kahit papano sabihin mo na magpapantay tayong dalawa. Yun ang hirap eh. Promo na nga lang yung laban, paano pa ako matatalo ng hayop ka? Seryoso ka pa? Sinasabi mo, nagpa-practice lang ako sa'yo? Yun nga eh, pinaglalaruan lang kita, putang ina mo. Kaya ito si Jigsaw. Sana sa mga babae, huwag na kayo dito lalapit. Tang ina, napakamalas nyo kung makikilala nyo, ganito kapangit. Sumasali ka pa, putang ina mo sa talimbara, sip-sip ka kay RM. Bakit? Ano yung sinasabi mong nakikiwifi ako sa'yo? Kung sinabi ko ang pa-hotspot, wala kang load, putang ina mo! Saka yung isang taon dito, 3,000 lang, hayop ka. Ay, puta na tindahan, 50 daw, pa-load siya. Go surf, ganun. Hala ka na sa Pilipinas, tanga. Nasa Taiwan ka na. Ano? Balimbing pa! Sip-sip pa! Baka mamaya pag nakaaway mo si Aaron, lumipat ka na sa iba! Tangina na to! Handa ka pa ng lubos, hayop ka! Samantala ngayon lang pala, kahit freestyle, kayang-kaya kita! Tangina, nagsulat pa ako sa cellphone kagabi, napuyat pa ako sa'yo. Pinroblema pa kita para lang hindi mapahiya yung pag-imbita ng kaibigan ko. Pero pupunahin mo na nagbabasa lang ako sa CP. Eh ano gusto mo? Ibulgar ko yung... Wala. Baka kasi sabihin niya, personal na naman. Kasi kaibigan daw niya ako. Kailan ba kita naging kaibigan? Nakasama lang kita dito. Nakalabang ko ng flip-top dati to. Sa tryouts, di ba? Hindi ka nanalo. Nakita ko. Wala pa ako sa flip-top nun, nakalaban din kita. Hindi ka nanalo. Wala kang kadala-dala. Kahit natanggap mo, puro talo. Ngayon, promo na nga lang laban natin, putang ina mo, hindi ka pa rin mananalo. Napakagago mo. Ano, Arem, time na. Okay, matumbalan kay Jigsaw. Yo! Puyat daw siya, wala daw siya tulog. Ang laki ng problema mo. Puyat ka pala, di matulog ka, tangina mo. Ang galing-galing. Sa mga freestyle niya, muntik na ako ma-hypnotize. Tangina kung kailan ka nag-freestyle, yun yung memorize. Yo, kamusta ka lusugan, J-King? Taba mong rapper ah. Dati pa solmux ka lang, palang selang center ka na. Parang isang bulate na lang, repa, tangina mo, bulate ka na. Dati pa rugby ka lang, may pataywan-taywan ka pa. Dati pa hold up ka lang, tapos biglang hip-hop ka na. Dati ipis ka lang, ngayon hypebeast ka na. Yo, throwback muna tayo. Doon sa laban yun ni Dekoy. Written format yung usapan, tapos bigla na nag-request na freestyle battle daw, sabi ni Unggoy. Ang linaw-linaw ng usapan bago kontrata magpirmahan, tapos biglang babaguhin itong Kengkoy. Full-time battle MC Kahoy. Yung kalaban mo factory employed. Sa bagay ganyan naman talaga yung mga King Kibuloy, handang lukoy yung kababayan nilang Pinoy, di magdadalawang isip na pabahuin yung iba na sa gayoy sila yung maging bidat mga moy. King, Hare. Putang ina, Samsung nga lang cellphone mo eh. Payabang-yabang, hampasin kita iPhone 11 ko eh. Pero biro lang yun. Ito naman yung ilusyon. Hindi ko hinangad na magka-cellphone, hinangad ko dito mga ipon. Kung gano'n ka pangit, gano'n ka pangit yung tattoo mo. Mas quality pa yata yung otats ng kabarkada ko na preso. Kasi tingnan nyo yung tattoo niya, putang ina yung itsura mo kang tinipid. Parang konti na yung pumasok na tinta sa sandamakmak na yung papamanhead. Mukha ka ng buti kay puta, nagpabordado pa tong gago. Daming tattoo pa sa balat, parang konti na lang espasyo. Ang dami ng tattoo mo, tol, di mo yan kinamacho, sinadya mo maging ganyan kasi tamad kang magtrabaho, ayaw mo maging empleyado. Tangina mo, sa mga balat mong ganyan, di mo ako madidenggoy. Kaya ka nagpatagtad ng tattoo kasi sa kabanatuan na pagkakamalang kang tomboy. Tangina, di ko talaga lubos maisip araw eh. Ba't eto tinapat mo sa akin eh? Hindi naman to nagbabars. Puro patawa lang, puro pahype lang sa tao yung alam. Minsan nga naisip ko, putang ina, nakakatampo ka. Baka kaya mo ako tinapat dito kasi alam mo, pareho kami tanga.
Kasi sino ba naman tangang papatol sa akin? Si ba yung tangang kagaya mo? Hindi naman tatanga-tanga ka ba? Talagang tanga-tanga mo! Kasi kung eto kalaban tol, nakakasira ng mood to. Kung sa king niya merong NG, paano naging good to? Tupak ng Pinas? Putang ina, humpak to eh! Sabi ko sa'yo, gusto ko kalaban taga-Japan, taga-Japan Nueva Ecija to eh! Tangina ka! Ito pa may isa pa. Toto. Nakaabot sa akin yung balita. Sa suntukan daw, talagang subok to. Tangina, ang liit mo lang daw tao, pero pag nalalasing ka, yung asawa mo walang hapas kung bugbugin mo. Ano, huwag ka na mag-aila, tol. Si Romano na mismo yung nag-umpes. Ang liit-liit mo lang daw tao, pero kung bugbugin mo si Danica, malawaking Montes. Asa na yung sumpaan nyo sa isa't isa? Nasa ginhawa mo siya ilalagay. Yung babaeng dating handa kang buhatin yung kamay. Yung babaeng dating ayaw na ayaw ka padadapuan ng lamok. Ngayon pinadadapuan mo ng kamay. Tangina, pinagmamalaki ka niya. Kala niya ikaw yung better guy. Magsasama kayo na nagmamahalan with matching sweet and spice. Yung babaeng breadwinner nun, ginawa mong battered wife. Time, tangina mo, tulpo ka ngayon. Tangina mo, gago! Binubugbog ko daw asawa ko. Yan ang sabi niyan. Ulul, mahal na mahal ko asawa ko, kaya nga sinama ko dito sa Taiwan. Ikaw, asa yung asawa mo? Nag-asawa na ng iba. Yung kumpare mo, ayip ka, sa gabi-gabi, tinutubo siya. Wawa ka naman, may iPhone 11 ka pa naman, tangina mo. May iPhone 12 ako, bigay ni Jillian, gago! Talagang sorry. Kung cellphone lang ang gusto mo, may supplier ako ng factory. Gago! Cellphone lang pala, putang ina ka. Dun nga sa inyo, 2,000 ka lang magpadala. Tsaka ano yung sinasabi mong, pag nakakainom ako, nambubugog-bugog ako ng asawa, gago na to. Hindi ako umiinom ng alak, alam yan ng mga tropa ko. Putang ina na to, nag-iimbento ka na lang, hindi pa totoo. Imbento ka, di ba? Kaya nga hindi totoo. Tol, mapir ka pa, hayop ka. Sa bagay, ganyan talaga pag nahihirapan na. Kailangan nang ipakitang susuko na siya at sa hari, hahalik na sa paa. Naiinip na akong kalaban to. Oo, ba't ganon? Abangan mo na lilaban ko sa ahon kung sino yung sunod kong ibabaon. Kaso ikaw sa flip-top, hayop ka, di ka na tinanggap, di ka na pinabattle ulit. Kasi wala naman sa iyong mapapala, kaya madali kang pinagpalit, hindi ka nga nagkampiyon. Ilang taon ka na bang nagrarap, hayop ka? Wala kang nai-record na kanta ni isa. Wala palang sumikat, tangina. Yung isa, 200 views lang. Ang nag-views pa, kamag-anak niya. Ano, Jigsaw? Akala mo ba ikaw pinunta ko dito? Gago, gusto ko lang maglibot, hayop ka at mapasaya yung ibang tao. Gusto kong ma-meet yung mga tropa. Wala na nga akong pakialam sa'yo. Kaya nga, sa sobrang wala akong pakialam sa'yo, time na ako, tangina mo. Meron daw siyang iPhone 12. Gusto mo sapakin kita sa bagang? iPhone 12. Lontiang! Tangina, react naman kayo dyan! Yo! Pag-usapan naman natin yung pagiging rider ni Tanga. Balita ko, Rusi na lang motor mo, 10 years to pay mo pa. Tapos yung motor, kinabitan mo pa ng sidecar para yung magamit sa pamamasada. May pa-jegging-jegging ka pang nalalaman, kaya palaking ikaw pala yung pinakahari ng toda. Tapos pag dumata niya, puta, wagas pa makabomba. Galit na sa'yo, buong samahan kasi swapang ka daw sa pila. Punuan pa magsakay, pahit traffic, busina ng busina. Kaya pala si Gago, madali-madali kasi magrarasyon pa ng longganisa. Kamusta, Iskasta Kli? Wannabe? Yes! Sabihan ng Iskasta, si Tarantado, tuwang-tuwa. Certified tamo Iskasta na may tulo nagnanana. Yung mga tulad mo yung dahilan kung ba't yung rap sa Pinas ngayon tunog bakla kasi pare-pareho na kami puro babae yung paksa. Kasi desperado tong si Aning na maging XB si King Ina. Huwag mo na karirin, hoy, squatting na tunog bading, huwag mo na pangarapin sa XB, masali ka. Huwag kang nga assuming isa kang palitong iswaking na madalas magmagaling sa ngalan ng panreplika. Kung may flip-top observer, ikaw ex-battalion observer ka. Di na kailangan ng isa pang king sa XB kasi yung XB may king badger na. Sa totoo lang, tol, hindi naman sa akin mahalaga yung manalo. Mas gusto ko nga yung natatalo kasi doon ako mas lalo natututo. Nakakalabang kasi aklas,
Pwede na ako magretiro. Kasi isang panaginip na tupad makatunggali ko yung tao. Sikat laban sa hindi sikat, nag-uumapo sa kritisismo kung sino pa yung mga walang alam sa battle rap, sila pa yung malakas manlait sa komento. Ginagawa namin dito, laki sakripisyo, minsan apektado pati trabaho, pero buong oras sa lakas ko pinalalaanan yung laban para maging maganda lang yung kalabasan ng video. Hirap man umabante na yung paa parang may polio, hindi naman ako mapagpanggap, wala akong pakisahawak mo na trono. Kasi suporta to si J. King, tunay na suporta, oo. Pero oras magpa-event uli yung Alpha Marcel Eagle Liberay, makakalimutan na tayo nito. Kasi bilang lang sa talambuhay ang pwede mo maging karamay. Maraming kaibigan, maraming pagkain na tagay, pero iiwanan ka rin nila pag nakitang malalim ka na sa hukay. Ang ina ka. Ang daming sabi-sabi. Uro-uro ng mga tanga-tanga. Ba't daw ginawa yung talimbaraga yung may laklakan na? Kung sino pa talaga yung may sala, sila pa yung malakas mag-akusa. Tinanggal niya kasi yung letter G sa magkaisa kasi ang nais niya makaisa. Tangina ka. So, ano ba nakain mo, Repa? Ang lakas ng trip mo, Repa. Pips, biruin mo, nagawa mong ipag-matchup sa talimbara si Red 4-5 versus Topalits. Talagang preparado sa laban before battle, mga wangin, uminom pa ng vitamins, mga 3 banig. Pero hindi ubra sa akin mga strategic mong gimmick. Siguradong titirik. Like, mapipilimit gamit ang dalawang kamay ko na may halong galing sa kwadradong coloristic na parang pinaglaro mo ako ng Rubik's. Ito 3GS, gagawin kong 3 Stooges. Ito Lakmi Supreme, ako pang Black Eye na Supreme Piece. Naghanap ka ng batis, pinakitaan kita ng Atlantis bago ka maghari-harian, magbigay gala kay King Francis. Paano ka naging hari kung sa musika wala ka pang nagagawang krimen? J. King ka lang pre, iba pa rin yung Francis M. Yun! Palakpakan natin! JD and Jason! So ito na, inabangan natin! Kumapit na kayo! DJ